Hello guys, so gagawa tayo ng stem. So, ito ang mga materials. Lalagyan ng glue, plastic at spoon, tsaka food coloring, tsaka Ariel. Dito ko nalilipat. Ito, Ariel. Ariel din to. Kasi mahirap maghanap ng. So, let's start. So, yun. Nilipat ko ang glue dito. So, lilipat na natin. So, eto na siya. Palagyan na natin siya ng well, ay, wait lang pala. Tsaka food coloring. So, color pink siya. Sorry kung malabo ang camera na. So, ito na. Color pink siya yun. Light pink. Whatever. So, lagyan na natin siya ng Ariel. Yeah, so, sorry kung may assistant ko. Sorry. Dapat lang siya yun. This is my first vlog. So, sorry kung maingay kasi may pumasok sa pinto. So, yun. Kulang Sa pa. kwarto ko medyo may pumasok sa So, kwarto. sorry kung maingay yan. Tingnan sa camera siya. So, yun. So, ang gusto niya, so, ito, ano natin to? Lagyan ng yan para i-example. Duganan pa rin. So, yan. Kulang pa rin siya. Pag lang, huwag mo muna hawakan. Pag nagka-watak na siya, yun, doon na pa lang. Wala na siya sa camera. So, sorry kung wala na siya sa camera. So, yun. Parang pwede na siya. So, lipat natin siya dito. Tsaka,